ma'am! So, nandito na ako ngayon sa Cebu and I'm with them. Ayan na, mga anak ng mga Chinese. Charot. Ate Belkis, hi sa inyo guys. Hi. Ayan. At andito kami ngayon sa tulay ng Mandaue. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan na, oh, diba? Dito kami, nung first time ko sa Cebu, nakasakay kami sa pick-up. So nasa likod kami. Tapos from airport going sa pupuntahan namin, it's like parang mga 1.5 to 2 hours yung travel. So dito nalaglag yung sombrero ko. Ayan, tanda ko yan. Sobrang hangin. Ang lakas talaga. Ayan, dito na tayo sa Cebu. Tsaka grabe, ang laki talaga in-improve at ginanda nito, no? Talagang. Kuya po, daan tayo ng si Selex. Ayun na, nadaan na kay si Selex. Nakadaan. Apo. Yeah, nakadaan naman ako ng CC kasi nagpunta kami sa 10,000 Roses. Okay. Sa Cordova. Sa Cordova, oo. Pinasyal kami dyan ni Maring Larilay. Maring Larilay. So, walang ba na lang yung hindi mo napuntahan? Malayo, huwag naman sana malayo. Ay, malayo. Ano lang? Yung bukid na. Yung bundok na yan? Oo, yung bundok na yan. Alam mo, sila ninihirapan mag-Tagalog. So yung bundok na yan yung pupuntahan natin. Sa likod niya. Sa likod niyan? Oo, sa likod niyan. Yung bundok na yan? Sa tuktok ng bundok na yan. Isang oras lang yan eh. Sumbak ko. Ano ba yun? Ay, ito pala University of Cebu. O, diba? So, siya. At syempre, Yan yung school namin. Yan yung mga school ni anak ng mga Bibilkis. Tayo talaga? Diyan po. University of Cebu. Ano mga courses? Ako po, customs. Sa customs ka. Siya sa costume. Ikaw po yung anak ni Ate Belkis. Siya. Kapatid niya po, tsaka brother-in-law. Ay, ayan. Kamusta yung feeling na yung mom mo? Gano'n na siya katagal sa ibang bansa? 10 years? 10 years? 12 years? So, ilang taong ka pa lang noon? Oh, more than, parang mga 78 years. 7, 8 years? 7 or 8. Oh, basta ganyan, 7 or 8. So, dalaga ka pa? Dalaginding ka pa noon? Gano'n? Kamusta yung feeling na gano'n? Yung mom mo nasa ibang bansa, growing up, hindi mo siya kasama, katabi? Sinanay ko na yung self ko. Talaga? Para makita ka, nagdadrama na siya. No, kasi, Iyak na to. kasi alam mo ba ako rin, isa rin akong anak ng OFW before. Nag-stop lang si mama nung nag-high school na kami. Since, yun nga, akala niya kasi tunay akong lalaki. And dalawa kasi kami lalaki. So, syempre, kapag yung mga boys diba growing up, nagiging pilyo, nagiging baka mapariwara, or kung ano man yung magawa. So, nag-stop siya sa pag-OFW, sa pag-abroad, working abroad, and nag-stay siya rito. And alam ko maraming makaka-relate na mga OFW, mom, she's out there. Kasi, syempre, diba, hindi din naman ganun kadali yung sacrifices na malayo sa pamilya nila, especially sa mga anak nila, kung may sarili na silang pamilya. Ang maswerte lang sa inyo, kasi meron ng cellphone. Mabilis nyo na sila makakausap, anytime na gusto mo siya marinig. Kami noon, hindi. Sulat-sulat pa kami noon. Yellow paper, yellow pad, ilang linggo bagong ma-receive yung message. Tas yung picture, diba? Kamusta kayo ni mami mo? Okay lang, parang andito lang siya kasi kaya sinabi niyo po na may cellphone na. Araw-araw naman po siyang tumatawag. Kayo nag-uusap. Ilan kayong anak? 4. 2 babae, 2 lalaki. Pang ilang ka? Ako yung panganay. So ikaw yung naging, at least, diba yung parang nanay nila? Hindi ko na siya masabi. Kasi ang nag-alaga sa inyo? Yung nanay ko po, yung lola. Si Lola. O, diba? Nandito din yung papa ko. Nandito. Okay. Shoutout sa mga lolo and lolas girls, lolas boys out there. Kami rin, sa kanila kami naiwan. And siguro talaga malaki ang impact din, di ba? Kapag alaga tayo ng lolo't lola. Iba rin eh. Sabi kasi nila kapag naalaga ka rin ng lolo't lola, mas doble yung pagmamahal. Totoo ba? Spoiled ka ba kay na lolo't lola? Before sa tatay. Tatay ako Sa lolo. Di ba? Kasi yung tawag nila sa lolo.
That's good. Ang sarap lang sa ganung feeling. Especially mga batang 90s na naka-experience na. Kasi hindi mo may yaya. Oo. Diba? Oo, may yaya. Hindi, I mean, may iwan siya sa, kundi sa yaya. Bihira may iwan sa lolo't lola. Kasi ngayon iba, diba? Mas mabilis na nagkakasakit. Diba? Hindi gaya noon, ng mga lolo't lola natin, talagang malalakas. Tapos every year, umuwi si mami mo. Once, every 2 years, hindi. 3 ata. Mga ganon. 3. Asan na nagiging banding nyo? Ay, gumala. Nagkukwentuhan kayo? Nagkakaroon kayo ng bedtime stories together? Ganun. Yung mga, yung mga dramahan. Mahigpit si mami. Ay, hindi. Sobrang spoiled niya kami. Isang hingi lang namin binibigyan. Pag hindi siya busy. Kaya ako talaga, hinihingi ko talaga sa mami mo, boyfriend na Chinese. Sabi niya, ayaw nila ng pork. Ayaw nila ng... Parang tawang-tawa ka, kuya. Kayo pa may anak na, kuya? Wala pa po. Ay, bakit? Wise guy siguro. Brother-in-law pa ni Mama. Hindi pa abot? Ay, hindi abot. Hindi ba po? Hindi maabot. Ay, bata. Hindi niya maabot. Wala pa kasi. So, ayan mga ma'am. Mamaya pagpatuloy natin kwentuhan ng mga ganyan ha. Sa ngayon, enjoy natin itong pamamasyal namin dito sa Cebu. So, see ya! Ayun, magkano mo, baby girl? Alaya? Uy, long term. Alaya? Ilang taon ka na, Alaya? How old are you? 9 years old. Later we're going to talk. You speak Tagalog? Bala. Yan, English. Yan. English? Sige. Ano tayo interpreter mamaya? We're here na at Balagtan, Cebu. Balagtan, Cebu na. Paakit na tayo. Ayan, magpaano sila. I love Balagtan. Ayan na, wow. Welcome to Korea! 안녕하세요. Alamig. Nagpasyal po sa 2025. Yes! Ang unang gala dito sa Cebu. Kapal lang ako, boy. Pero parang mas makapal yung balat ko kasi nag-sleeveless ako kahit ang lamig-lamig. Ayan siya mga moms. Halos zero visibility na siya. Medyo maambon-ambon na rin. So ito na mga moms. Nandito na tayo sa... Ano pangalan nito? Kikiyo. Kikiyo Gardens. Alam niyo namang ayoko nito. Kikiyo Gardens. Sana all. So ayan, nandito na tayo. Pansin niyo naman, napakahamog. Napakaganda na outfit natin. Match na match. Sleeveless. Grabe. Hindi tayo nilalamig. Oo. Ang kapal ng ating balat for today's video. Grabe yung hamog ko. Hi, ate. Oh. Ayan, so papasok na po kami ngayon dito sa loob na Kikiyo. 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 Kikiyo, no. TTU. Grabe. Ang lamig po dito. Makita natin yung view. Ayan, ang napakakapal ng hamog. Ibang garden naman to. Ibang style ng garden. Oo. Eto maraming din ganyan sa Buwakan niya Landra. anong tawag dito sa lugar nila. Doon ba? Sa baba. Ayan. Alika. Ang ganda ng background. Mahamog. Ay, babata. Ang ganda ng mga flowers nila dito. Oh. Parang kakulay siya ng outfit ko, mga moms. What do you think? Picture tayo. Ayan. Sa island Sa- Sisimba. Oh my God, I do. Parang feeling ko yung pagbaba, napakadali. Yung pagtaas yung mahirap. Halika. Kaya nga eh. Diba? Oh. Start na ng Longgong competition. Ayan, sige, isayad mo. Ang ganda. O, tas pwede pa magpa-picture yung mga mag-couple dyan. Ang lamig. Ang ganda rin dito.
Actually, alam mo, ang ganda ng klima. Kaya lang naiihi ako. Ganda na punta natin sa baba. Ayan na. Ang ganda ng pagkaka-landscape ng kanilang garden. Halika na ate, dali. Lamig. Lamig. Ayan ang ganda. Wow. At least ito kasi, maganda yung niya. Maganda po yung lalakaran mo, hindi siya lubak-lubak, no? Hindi siya mabato. So nakaganito siya, nakaayos siya. Kaya ang ganda. Tapos ang entrance nila dito ay 100 pesos no, per head. So ayan. Pag mga bata, I think yung 9 years old na yung kasama namin, full na yung 1 to 5 ang free. Consumable pa siya. Ayaw nga pala, yun. Yung entrance kasi namin dito is 100 pesos each. So, pwede nyo siyang orderin sa resto nila or anything na pwede ninyong mabili dito. Tapos ibabawas na lang. Ayan na sila. Okay. Yan. So, welcome to my garden. So, kung mapapansin nyo po, dito yung mga bulaklak ko. Mula sa aking outfit. Talaga nag-matchy siya, no? Matchy-matchy siya. Ayan. So, halika pa, pasyal tayo sa baba. So, yan talaga, pag social climber ka, alam mong malamig, mag-sleepless ka. Iisa mo yung lamig. Ayan. Ay, ganda rin dito. Ay, ito, oh. May mga shape siya. O, ingat ka sa pag, yan, ang ganda ng mga bulaklak. Wow. Diba? Ano kaya to? Ano to? Anong figure? Anong figure to? Anong figure to? Comment down below mga moms. Ano sa tingin nyo to? Ayaw humigay ng ibang kahulugan siya. Ang dami. Ang ganda ng bulaklak. Siguro marami nagpapa-photoshoot dito ng mga wedding, no, or birthday. Dito lamang po yan sa bayan ng Balamban sa Cebu City. Medyo matasas na yung location ito. As you can see, marami na rin siya mga hamog. We are here na po sa Balay Busay. Ayan. And ito yung kanilang, pinala na sisig. Pala yan, di ba? Pinala. Pinala na sisig. Ang cute. Ayan. So magdi-dinner na po kami kasama ang family natin. Berkis, hi! Ayan yung kanyang mga anak. Ito din, pogi. Kayong sister. Hi guys! Shout out! Shout out! Hi! May asawa ka na? Ha? Wala. Ikaw na ba si Mister? Ikaw na ba, Labob, ma? Alam mo, parang nakakapikon yung pala. parang tatlo na yung pala nila dito. Kain na tayo. Sarap din lang, dami nila. Ayan yung kanilang crispy dinuguan. So ito, kakaiba rin kasi yung sahog nila o yung karne nila, crispy yung pagkakagawa. Then, the sisig carbonara. Alam niyo naman how much I love pasta. So, sisig yung kanyang sahog. Love mo yung... Tikman natin yung dinuguan. Dito kasi iba rin yung klase ng luto nila. Mubo. Nahiyan siya sa mubo. Ganyan, masarap. Masarap din dito. So, eto na yung kanilang pinala. Pinala na sisig. Ang laki niya, May picture yan, di ba? video. Picture tayo. Yung... Okay, yung sa gitna. Ang init. Uy. Kasi meron siyang toasted na pork na kasama. Tapos iba pa yung talagang nakasisig na siya. So after nito, ibabaon na natin siya sa lupa kasi nga pala. Pagadahan ng ngayon, no? Pagadahan ng mga lalagyan. Init. Imimix natin siya. Ayan.
Tapos talagyan natin ng kalamansi. Uy! Perfect sa red horse at sa tanduay. Mapaparami talaga ng kain. Para siyang fertilizer. Tapos i-ano na lang yung pala. Ibabaon na lang sa lupa. Yan. Go. Ito naman yung kanilang pasta. Sisig carbonara. Sisig carbonara. Sige-sige lang. Tikman natin. Yung creamy na itong pa rin as is. Yung sagulan talaga. Kasi, yung taba at saka yung crispy yung karne. Parang feeling ko ito, hinalo na lang siya. Yung sisig, hinalo sa soso. Okay pa rin siya. This time, papasok naman na tayo sa Paris! Diba? Kasi nandito pa yung kanilang Eiffel Tower. Good evening po. We are here na sa loob. Kung saan meron sila mga gelato ice cream. So para pa rin tayong nasa Paris. Ganon, nasa Eiffel Tower. Ayan yung kanilang mga ice cream. Masasarap. Diba? Iba-ibang flavor. Iba rin to. Grabe, no? Ito yung kakaiba rin nilang ice cream. Baka ano yung green? Black sesame. Para siyang green. Para siya pintura, no? Cute. So, dito sa kanilang gelato, the French Artisan Gelato. So, yun yung mga presyo po nila. Mamimili tayo ng combination. Hi! Senyora. Senyora. Lalaki, meron ba? Wala dyan. May lalaking gelato. Dark chocolate lang meron. Ano kayo masarap ng flavor? Gusto ko talaga almond pa rin. Pero, syempre, itatry natin yung hindi yung normal. Like, kunyari, yung black sesame. Gusto ko i-try yan. Sige. Try mo yan. Para Tsaka, pwede siya combination. Sa medium. Madberry yogurt. At saka black sesame. Pero huwag mo siyang ipaghaluin, ha? Ayun, pwede paghaluin yung dalawa. Sana. Yung sa likod siya. Madberry yogurt at saka black sesame. Yes. Tsada. Para kang taga-Paris kasi diba si Mona Lisa? Hindi pa buo yung kilay mo yata. Parang bitin din. Anong name mo, Ma'am Shi? Shane po. May anak ka na? Wala pa. Buntes? Oh my God! Kaya pala iba yung blooming mo. Para kang gelato. Ang black sesame at saka Madberry yogurt. Ano, 3 in 1. Yung kape. Black lang, black coffee. Yan! Thank you! Ito yung ticket. So ano rin siya, consumable. So 200 pesos po yung entrance. Tapos yung akin nakuha ay 220. So mag-aabono pa akong 20. Thank you! Sarap diba? Yeah. Dito naman ay, wow! Mga anuhan ng wine. Ang taray. So, kailangan pag-iinom ka ng wine, serious. Ayan, taray. Ang dami. Siguro kung nandito ka talaga malalasing ka. Ang dami wine,
ganda rin ng style ng structure niya. O, diba? Ayan po sila, Pak. Ang aking mga tour guide. Andito na po sila. Pagod. Ice cream. Babe, ice cream. Naantok ka na. Naantok ka na, babe. Puyat ka? Halika na, pasok ko na sa kwarto. Yaya! Wow! Doon tayo galing. Sa kabila. Opo. Magkaiba nga sila. Kasi dito, iba yung side ng building. Kasi doon 84 yung building, dito 92. Nabilang. Ganda. So, andito na tayo ngayon, mga moms. Itatry natin yung gelato nila. Kasi, I remember, nung nag-late kami ni Brenda, fairness natikman namin yung gelato nila, ice cream nila. Masarap din talaga. Ito, iba rin. Masarap yung black sesame. Pero feeling ko talaga yung Madberry. Parehas masarap pero mas gusto ko yung lasa nito. Ito kasi parang pintura. Yung bang pintura o semento, alam mo yun? Sarap. Thank you, Ate Belkis. Thank you sa mga anak mo sa pag-tour sa akin. Ando sila ngayon sa loob. Mukhang sila yung napagod. Sa haba na naging biyahe namin, paikot-ikot. I love it. I love Cebu City. Thank you so much. So, ito na mga moms. Pauwi na ako, pabalik na ako ng hotel. Thank you so much again, guys. Thank you, mga ates. Meron na pong bumagsak na isa. And of course, sa amin nga, napaka-kisig at napakahusay na driver. Grabe, parang naka-apat na cobra kaya ta. Parang hindi ka nalulubat. Tsaka si Kuya. Ay, shout out sa mga taga Nueva Ecija. Ay, see you next week. Wag mo naman ako i-pressure. Parang gusto ko talaga bumalik. Gusto ko talaga. Tapos nag-pre-tit-tit nga. Tapos magdala ka ng baby boy. Na sendero dun sa Cagayan. Yan. Ginawa akong bugaw. Shout out daw dyan sa mga single. Ay, single to, oh. Dali, i-add nyo po yung Facebook page, ay Facebook account niya, Eduardo Tamundong Jr. Lalaki ba na? Uy. Ano daw, yan. Ate Belsky, labas ako dyan. Ay, andito na ako. Ayan. Bilis namin. Anyway, thank you so much. Cebu, see you again soon. Ayan, thank you so much again sa pagpapasyal sa akin dito. Salamat. Ayan. At sa mga nakapanood, please don't forget to like, share, and subscribe, and comment para po sa aking mga video. Thank you, guys! Cardo. Oscar! Oscar. Ako. Bye! Bye!